Hello everyone! It's me again, Dave, your DIY Beki. Thank you so much sa mga nanood sa last video ko na transforming 199 jumpsuit into modern Filipiniana. Maraming salamat. And dun sa mga nag-comment tsaka nagme-message sa akin na mga positive feedback regarding dun sa transformation na yon. Thank you so much. Asahan nyo, nagagawa pa ako ng maraming transformation dito sa channel ko. So, keep on watching. Itong channel ko na to, nag-feature ng DIY passions and sewing tutorial. Manood lang kayo. So marami kayong matututunan dito. Today's video naman ang gagawin ko ay DIY backpack. So itatry natin gumawa ng backpack.
you so much sa panonood ng aking video. Sana may natutunan kayo. And sa mga may nais makita at ipagawa sa akin, just comment down below or i-message nyo ako. Maraming salamat! Paalam!